Hello mga abe! Welcome sa panibagong episode ng Cook Eat. Ako ang inyong host, Kuya JDL. Ang ating pong lulutuin ngayon o ang aking gagawin ngayon ay pulled pork. Okay? At kung bago ka pa lang sa channel ko, click and subscribe para updated ka sa mga bago kong videos na kagaya nito. So, pulled pork, ang unang-unang kailangan sa pulled pork ay ang pork butt o pork picnic na ganito kalaki. Mga 1.5 kilo ito. So, ang nakuha ko, pork picnic. So, ang naging problema lang, anong nabili ko to, ang cut nito may balat dito. No? So, ang ginawa ko, tinrim ko lang yung balat, mga abe, kasi kapag ka may balat to at nilagay nyo sa oven, ang gagamitin natin ay oven, ay magiging critical yun kasi hindi naman natin gagawin na parang pork belly dahil yung balat, magiging crispy siya. So, ang pulled pork natin is isi-shred lang natin yung pinaka lean part nito, pero dapat may konting fat para ma-maintain yung moisture ng karne. Okay? So, ang gagawin natin, pinaka-importante, ang gagamitin natin, ito po, no? Smoked paprika. Bakit smoked paprika? Kasi po ang pulled pork dapat smoking ang flavor niya at i-grill po siya. So dahil wala po tayong smoking machine, gagamitan po natin ng pang-marinate na smoked paprika, no? Para magbigay ng smoky flavor. So ito po ang mga gagamitin natin. 3 crush na garlic, cloves, then half cup po tayo ng brown sugar at almost 3/4 cups ng smoked paprika. Yan. Set aside lang natin yan. Bango. At para sa additional flavor natin, lalagyan natin itong thyme. No? Then salt and pepper to taste. Okay. And then lastly, itong olive oil natin. Medyo dadamihan natin yung olive oil kasi para magbigay din ng moist sa ating pulled pork. Ang pulled pork natin ay ilulutuin natin ng slow cook. The more you slow cook the pulled pork, the more juicy ang makukuha natin. So, dapat ganyan yung itsura niya. And then, lagay natin dito sa ating pork. Then, imamassage lang natin siya sa paligid ng ating pork picnic. Oh. Oh. Yan. Hindi pa natin siya lulutuin. So, ngayon, Friday night, lulutuin pa natin siya Sunday morning. Kasi ang cooking time nito is 6 hours. At ang marination nito, 3 to 4 days. So, ngayon, mga 2 days okay na to kasi talagang maganda namang klase yung karne natin at dinamihan natin at dinagdagan natin yung ating marination. So, tama na to ng Friday night, buong Saturday, and then brunch ng Sunday, lulutuin natin to. Okay, mga abe? So, ilalagay ko lang to sa fridge at magkita-kita tayo kapag lulutuin na natin. Okay?
Happy Sunday mga abe! Eto na nga, Sunday na. So, nung nakaraan, nag-marinate tayo, lulutuin na natin yung ating pulled pork. So, ganito yan. Eto na itsura ng ating marinated pulled pork. So, nandyan na lahat, no? Talagang kapit na yung marination yan. Isang araw at kalahati siya nakamarinate. Pero yung iba, mas matagal pa. So, eto yung ating baking rack or yung roasting rack natin. So, isa sa mga technique na natutunan ko dyan, lalagyan mo siya ng white onions. Kasi yung onions ang nagbibigay ng natural moist sa ating pulled pork, which is very important, at yung aroma niya at yung sweetness ng onions natin, no? Para hindi siya dikit na dikit sa rack. So, ililipat na natin siya. Dahan. Holy! Tamo, malambot na malambot yung ating karne. At ibabaliktad nyo yung nasa ilalim sa ibabaw. And ilalagay natin yung mga natira dito. Pero hindi pa siya pwede kainin. Hilaw pa siya. Now, i-ready na natin sa oven ang 284 degree Fahrenheit. At ang, ang oras niya is 5 or 5.5 hours cooking time. Okay, so pasok na natin. Dahan-dahan lang. Init. And then, babalik tayo mamaya para sa ating plating at sa ating pagkain, pagtikim natin yan. So, dinner na yan kasi it's 12 o'clock noon dito. So, pwede ka pang mag-ayos ng bahay, manood ng TV, etc. etc. Okay? Alright, eto na. Siyempre, kailangan ng mittens. Okay. Okay, eto na itsura niya. Yan. So, huwag kayong mag-alala dahil outer lang yan. At mamaya, i-set aside lang natin to. Cool down natin, tapos ipe-plating na natin, and then ready to go. Okay? Now, mga abe, presenting our pulled pork using our oven and yung ano natin, yung smoked paprika. Kaya, tingnan na natin. Hihiwain muna natin yan. So, dapat malambot na malambot yan. So, bago natin tikman, muna natin kung ano itsura sa loob. No? Ayan, hindi natin makita. Look at the inside. Diba? Ayan. Ang lambot. And moist pa rin. No? So, ang dapat sa pulled pork kasi yung nahihiwa mo siya ng tinan mo, nagaganyan nyo siya ng fork pala, no? Ayan. Ibig sabihin, malambot siya. So, pulled pork po, ay ginagamit po, ang kasama po niyan, ay sesame seeded bun, or nito, Kaiser bun. Ang gagamitin po natin yung Kaiser bun. Ang kasama po niya ay coleslaw, right? Kasi po, usually, ang pulled pork po ay kinakain po yan during summer. At dapat ang side dish niya, refreshing, like coleslaw o yung mga malalamig sa katawan na salad. At very important, ito po, no, yung tinatawag na mayonnaise, but not just in ordinary mayonnaise, chipotle mayonnaise po, dahil ang chipotle po ay goes well with the pork. O, tara, gagawa tayo ng sandwich. So, pwede rin yung mga barbecue, no? Barbecue sauce, no? Pero, importante, mas maganda po ito. Lagyan natin siya ng dressing. Right. Then we're gonna put the pork. Ayan. Right. And ilalagay natin itong ating coleslaw. Right. Now we have a pulled pork sandwich. Ayan. Yan. Yan. So, tikman natin ngayon, mga abe. Mga abe, balanse lasa. Pero kung sa inyo gusto nyo pa yung medyo i-shred nyo pa yung pulled pork, pwede yan.
Tapos pwede yung mga iba't ibang klaseng barbecue sauce. Pero gusto ko lang makita nyo na okay lang din ang chipotle mayo. Siyempre si Bagdek nanghihingi. No? Diba? Mga abe, ang drink na masarap sa pulled pork natin, walang iba kundi ang beer. Okay, beer. Mula sa Good Common Beer, support local tayo. At ang flavor na ang titikman ko ngayon yung Citra. Kasi refreshing siya. Citra, meron siyang fruity flavor. Ang aftertaste niya sometimes mango or depende sa palate nyo. Sometimes malalasahan nyo is peach or citrus. Eh? Okay. Good combination. Perfect. Okay mga abe, ayan. Natapos na naman yung isang episode natin ng Cook Eat. Sana may natutunan tayo sa pulled pork natin. At pwede kayong mag-experiment ng iba't ibang rub, iba't ibang dressing at side. Pero kung meron kayong smoke machine para dun sa mga grilled, okay lang yun. Pero kung wala, yung smoky paprika po will goes well sa ating pulled pork. Okay mga abe, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Paalam!